Right, guys, welcome to my YouTube channel. Samahan naman niyo ako, magluluto ako lang noodle stir fry, no? Pero lalagyan ko siya ng mga mixture, yung lalo na itong cabbage na inano ko yung pinaka na nipis na cabbage, no? At saka ito naman ay ang noodles, Thai noodles. So, ayan yung ano ko yung mga mixture, ayan. Yung paminta, at saka yan. Yung, of course, hindi mawawala yung salorswan na toyo. Yan ang ano ko. Yung chicken, the chicken, garlic, onion, red pepper, carrots, at ano, nor cubes. So, yan siguro yun. So, lahat-lahat ito yan, yung ano ko. Yan. Sarap ng mag. Ano, yung ito ay ulam namin mamaya. Yan. Right guys, mag-umpisa na ako guys sa pagluluto, no? Nandito na ang mahiwaga kong sugkay. Ayan, lagay ko ito ng yung mantika. Tapos, isunod natin yung garlic. Ayan. Sunod natin itong yan. Yung onion, no? Palutuin natin yung onion. Pag hindi natin lulutuin masyado yung mga mixture, hindi mabango masyado. So, kailangan natin lulutuin muna natin. Ano? Yung mga mixture niya. At saka, meron akong technique ngayon. Uunahin ko yung luto yung mixture. Tapos, isiparit ko. Tapos, yung ano na naman yung noodles. Barangan na. Then ilagay natin yung chicken. Ayan, ang chicken. Fresh na chicken. Hindi na gano'n ang frozen. Bagong to. Bagong bago. Ayan. Guys, mahilig talaga ako ng magluto. Kasi yung pagkain namin dito, niluluto ko. Tapos, lagyan ko ng yan, soy sauce. Yan.
ilagay ko itong carrots. Ayan ang carrots. Carrots. Ayan. Ayan, isabay ko na itong red pepper. Ayan. At tingnan nyo lang kung anong step ang ginawa ko. Very simple lang. Very simple. Kasi may technique ako na bago, isipari ko itong niloto ko. Yung mga mixture niloto ko. Tapos, ilagay ko itong cabbage na to. Yan. Very tiny. Tiny, tiny. Yan, tiny. Ang daming ano, ang daming cabbage na ano, you know? Kasi gusto ko yung maraming vegetables. Ayan, kaya nga nilagyan ko, hindi ko na lang nilagyan ng beans. Ito lang ang lalagay ko. Kasi tatlo lang kami kumakain. Ilagay natin tong cubes na to. Pagkatapos itong maluto, guys, isisipari ko ito at ito na naman ang noodles ang lulutuin ko. So, isisipari ko ito. Ayan, luto na. So, isisipari ko na, ha? Ayan. Guys, ayan. Siparit ko na. Right, guys. Ito na naman tayo, guys. Mag-umpisa na tayo sa para sa noodles. Ayan. I-open ko to.
Ito naman ay lalagyan ko ng half cup na water. Yan. Malasa ito kasi yung ano sa vegetables, nandiyan naka ano. At saka, lalagyan ko ng cooking oil again. Itong ano na ito. Yan. Kunti lang ilagay. At saka naman itong soy sauce. Para ano siya, para nagtitimpla ka ng ano. Yan. Luin mo. Ganyan lang. Kasi yung ano, yung juicy ng ano, ng mga mixture na ano, niluto ko nandito. Para malasa din siya. At saka, ilagay ko itong cubes, another cubes. Yan. Simple ra. Yan. Pag na ano na to, malasa na masyado. Kasi malasa na ito kasi may meron siyang ano, nor cubes na isa. So, dalawa ang ano mo ng nor cubes. Isa doon sa mixture vegetables. Yan. Tikman natin kung anong lasa. Sarap. So guys, yan ako na tong noodles. Ayan. Ayan na guys, nandito ng noodles. So, hina-hina, dahan-dahan lang para hindi siya masyado maano. Tapos ganyan, parang fry siya. Ayan na, Diyos ko. Ayan, maano naman to siya. Parang maano mabungkag siya. Parang ini-stir fry mo. Dahan-dahan lang siya para hindi maano. Para hindi sila magputol-putol. Thank you.
Ini stir fry. Sisiguraduhin lang na yung mga noodles na ano na nagkahiwalay-hiwalay na para hindi siya maano. Ma ano ba yun? Putol-putol. See? Ayan. Ang ganda-ganda ng ano no? Texture niya. Yung texture niya maganda. Yan to. Ayan. So, yan naman, parang nag-uuga na siya. Ayan. I-ano na natin. I-mix na natin yung vegetables. Ayan guys, naka-ano na yung vegetables. Ihalo na natin siya. Ganyan lang. Para hindi siya maano. See? Ang ganda-ganda ng texture ko. Ayan. Tapos, lagyan natin ng pamienta. Ito, black pepper. Ayan. Ayan, masarap na ito may black pepper. Yan guys, yan ang ano ko, yan ang stir fry ko na noodles. Thank you for watching. I hope you like my cook na pancit noodles like a stir fry. But hopefully, don't forget to subscribe and bell the notification and then leave the notification and leave the comments and like and share. So, thank you very much. See you next time. My next cooking of lovely Anggong. Bye!